Lalakas ang hangin. Sawangan Park, Legazpi City. Ganda, pati daan mga kabarako. Yeah, let's go! Let's go! Ang gaganda ng mga kurbada dito mga kabarako. Tsaka napakaganda ng mga kalsada. Woo! Ayan, so ang tagos pala nito is SM City Sorsogon. Papunta na tayo ng Gubat, Sorsogon. Right, 12:50 na ng tanghali. Nandito na tayo sa Highway 59. Grabe, nagkaligaw-ligaw na tayo 12:24. So kanan tayo dito, Bulusan Lake daw. Okay, 12:30 oras natin. Nandito na tayo sa Barcelona, Sorsogon. Grabe yung mga kurbada dito. 1:03 oras natin after almost ilang ligaw-ligaw. Finally dito na tayo, Bulusan Volcano Natural Park. Napakaganda ng kalsada dito. Wala kang masabi. Welcome to Albay Province. Dito na tayo sa bayan ng Daraga. Yan, nagsimula ng dumilim. Oop, may mga lubak din pala dito. Grabe. Grabe, oh ganda. Alright, good morning mga kabarako. 6:05 oras natin. So nandito tayo sa bayan ng Sangay, Kamsur. Road trip tayo ngayon going to Albay and Sorsogon. Shoutout sa mga taga Sangay. Ang laki ng Christmas tree dito mga kabarako. Ayan, dito sa sentro ng bayan ng Sangay. Paano na tayo dito? Alright, so we are on Bicol 630 Highway, passing through Sangay and Tuwi, Albay. Expected time of arrival natin is 10:21 AM. And according to Google, 4 hour and 15 minutes. Ayan, welcome sa Team Barako Moto Vlog. This is our first time to have our road trip to Sorsogon. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga travel. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ayan, welcome. Naku! Ang mga doggy rito. Wala kang awa. Konti ang ambon, pero I think we're good to go, no? Tuyo naman ang kalsada natin, so ride safe lang sa atin. Kung bago lang kayo sa channel natin, yan, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Huwag kalimutan na panoorin, i-like at share ang ating mga videos. And of course, please hit the subscribe button and notification bell para syempre updated kayo sa lahat ng mga drives, rides, and vlogs natin. Of course, at the back, kasama natin Mrs. Barako. Sana all. And of course, may kasama tayong dalawa ngayon, Papa B, using Honda Click 125. Syempre si Utol kasama OBR niya, Miyuk 125. Alright, let's go. Sarap ng daan dito mga kabarako. Bicol 630 Highway. Ganda ng mga kurbada. Barangay Udjongan. Ganda oh. Hindi, wow. This is Sangay, Camarines Sur mga kabarako. Napakaganda dito. Torage. Ang lamig ng December dito sa Bicol region. So dito tayo sa Sipagwan. Kaganda, grabe. Sarap i-drone Bicol 630 Highway is a coastal road passing through Sangay. So makikita nyo naman sa Google Maps natin. Ganda ng tao namin dito mga kabarako. So makikita nyo sa Google Maps natin. Ayan, zigzag. Stop muna tayo dito sandali. Partido Rivera View Deck. Good morning. Ayan, dahil sa kinarp na sa gilid ng bundok, ayan, kumpleto naman sa mga netting, no? Anti-landslide, rock slides. So ito na yung coastal wall mga kabarako. Ganda oh. Ang ganda ng sikat ng araw dito sana kung maayos ang panahon. 6:50 ang ating oras. So dito na tayo sa Albay, bayan ng Tiwi. Ayan, home of Tiwi Thermal Hot Springs. Okay, dito tayo pagtawid sa Mayong Bridge. Ang problema dito sa Bicol 630 Highway, napakarami mga aso. Bahala ka sa buhay mo. Ano yata nila dati, COVID checkpoint. Let's go. Grabe, lalakas ang alon. Andito tayo sa coastal road ng Tiwi.
Ang lalakas ng alon ngayon mga kabarako. Yan, Papa B, sila Utol, Mrs. Barako. Yan, shoutout, shoutout. 6:54 oras natin, napakaganda talaga oh. Woo! Mas mag... I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear
shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Parang nasa ibang bansa, may mga baka oh. Okay, 8:40 kung saan tayo dinadaan itong Google Maps. According sa Google Maps, nasa Bicol 640 highway na tayo, Legazpi and Puerta de Jesus Road. So nagtanong tayo dun sa mga taga rito, tama naman. Alright, nakalabas na tayo ng sibilisasyon. Hindi, wow. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Wala kay
Kahit madilim, hindi ka mag-worry na maluluba ka. Hindi ka tulad ng sa Kamsur. Hindi, Mahaba wow. talaga mga kabarako. Kanina pa yan, oh. Mag-iisang kilometro na yata yung truck na yan. Napakahaba. Oh. Puro delivery. Alright, let's go. Napakaliwanag talaga dito. Yan, shoutout sa mga taga-Pilar dyan. Napakalawak ng kalsada dito. Napakaganda, napaka-smooth. Welcome to Albay Province. Dito na tayo sa bayan ng Daraga. Yan, nagsimula ng dumilim. Nasa Daraga na tayo mga kabarako. So, bukas ulit tayo ng Night Ranger natin. Yan. So, nasa likod natin sila Utol tsaka si Papa B. Blood, yellow lang tayo mga kabarako. Maigi na lang, may separator na ilaw. Ayan, oh. Hindi, wow. Napakadilim dito, oh. Grabe. Napakadilim. Napakadilim naman talaga. Pagka ganito mga sobrang dilim, dito mo makikita ang full power ng Night Ranger. Hindi, wow. Ay, para tayo nangangabayo dito, ah. Daraga to mga kabarako, ah. Daraga Albay. Shoutout sa mga taga Daraga dyan. Oy, may ilaw din dito pala. Sabihin talagang madilim. Yan, yung portion na yon, boundary nila ng Pilar, walang ilaw. Pero dito sa may unahan ng Daraga, may ilaw na. Yan, nice one. Oop, may mga lubak din pala dito, grabe. Oh no. 8:17 ng gabi. So nandito na tayo sa sentro ng bayan ng Daraga. Alright, dito na yata mga kabarako yung pinagmamalaking pailaw ng bayan ng Daraga. Ito yun, oh. Silipin muna natin. Silipin muna natin. Yun nga, wow, sana all. Galing, oh. Nice one. Silipin lang natin. Grabe, oh, ganda. Wow! Na all, grabe. Sana all. Sisilipin lang natin mga kabarako, pero hindi talaga to ang papunta ng Kamsur. Silipin lang natin. Babalik na lang tayo mga kabarako, babalik na lang tayo. Yun, oh. Grabe. Yun, oh, grabe. Sana all. Sana all. Yan, tinesting lang natin tong napakahabang pailaw ng bayan ng Daraga. Pero babalik na kami mga kabarako. Yan, town hall ng Municipality of Daraga. Nice one. Dito tayo sa kanan talaga. Let's go, let's go. Sumlang Lake. Turn left. Grabe. Lakas ang trip natin. Kanina pa tayo nasa biyahe mga kabarako. Grabe, para na tayong umuwi ng Manila. 200 plus 200 balikan. Grabe, parang mini loop tayo. Nasa Kamalig Albay na tayo. 8:33 ng gabi. Siyempre shoutout sa mga taga Kamalig Albay. Town proper ng Kamalig Albay, Kamalig Albay. Si Papa B naman ang nasa lead. Si Papa B naman ang nasa lead. Malakas talaga si Papa B. Mga pang endurance to. Alright, 8:52 na lang kami. Nasa bayan na tayo ng Ginubatan. Okay na yung 34 oras natin. Nandito na tayo sa bayan ng Nabwa, Kamsur.
Malapit na tayo sa Pili. Almost 22 kilometers away na lang. Medyo matao dito let's go. Tuloy-tuloy na kami. Nagkawalaan na kami. Sumbaaw, Iriga. Malalakan ang kasalubong natin ngayon. Bilis si Papa B. Nauna na si Papa B Ang lakas si Papa B talaga. Pang endurance. Napakalakas ang hangin. Grabe. Let's go! Di natin makompleto yung pag-video natin. Kulang tayo sa battery. Hindi, wow. .38 na, nandito na tayo sa bayan ng Baaw. Ay, ano sa pagpasok mo ng Kamsur, expect mo na napangat yung kalsada. Yan, dito sa Baaw malalim yung bandang kanan, grabe. In fairness, no, meron din dyan sa boundary ng Albay and Kamsur, yung Pulanggi, hindi rin maganda yung kalsada. Hindi lang talaga sa Kamsur. Kaya lang, parang mas talamak sa Kamsur Well, dito, sa may bandang unahan na ito maayos. Kaya lang, ito hindi pa pantay Mababa yung mga kalsada sa gilid, mataas yung sa gitna. 9:47, dito na tayo sa Bula, Kamsur. Hindi natin kabisado dito. Okay, yeah. Nalakas ang loob ng mga to. Bula! Ay! Bulang kalsada. Baliw ka yata Yan, syempre shoutout sa mga taga Bula dyan. Thank you. 9:51. Dito na tayo sa bayan ng Pili, Kamsur. Hey, salamat. Dito na tayo sa kanan, going to Partido area. Pili diversion. Ay nako. Let's go. Napakadilim dito, grabe. Oh no. Alam mo, hinihintay na tayo ni Papa B dito. Bakan boy, mga pang endurance bakbakan mo Alright, 10:45 ng gabi mga kabarako. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon at sa buong gabing ito. Salamat sa pagsama ninyo sa aming mini loop road trip from Kamsur to Albay to Sorsogon and vice versa. Huwag kalimutan na panoorin, like, share ang ating mga videos, and of course paki-click na rin ang subscribe button at paki-click na rin ang notification bell para syempre updated kayo sa mga susunod natin mga rides, vlogs, and updates from our channel. Ayan, so sa gabing ito kasama natin sa rides natin, of course, Miss Barako at back ride, Papa B, si Utol kasama ng kanyang OBR. So tatlo tayo ngayon. Please don't skip the ads mga kabrako while watching our videos. Malaking tulong po yun sa ating channel para masuportahan po ang ating channel mga kabarako. Maraming salamat. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa ating channel Team Barako Moto Vlog. So mula dito sa bayan ng Ocampo, yan, nagkapaalala sa inyo ang Team Barako Moto Vlog. Don't forget to pray before